Like a Hellcat. Araw mga kapeki, ito po ulit si Chef Andy na magtuturo ulit at magdadagdag o magbibigay kaalaman regarding sa pagkakabit ng mga UTP cable o pagkikrimp. So, dalawa lang naman yung crimping standard natin. Isang crossover at saka isang straight. So, yung crossover ay ginagamit sa peer-to-peer connection or PC to PC. Unlike this, yung straight through natin, ito yung ginagamit from PC to modem. So, yun. Maliwanag. Pero ang gagawin natin ngayon ay para sa straight through. So, halimbawa, ginagamit natin sa mga CCTV. Yan. From PC to DVR. So, Hellcat. ito yung gagawin natin sample. So, ito yung sisirain natin. Sirain muna natin. Para mabigyan kayo ng idea kung paano magtutol ng UTP gamit ang crimping tool. So, yan. So, back to zero tayo. So, yan. Wala tayong UTP or RG45 connected dyan. Ngayon, kailangan lang naman natin dyan isang pares ng UTP cable. Tsaka crimping tool. So, itong hawak ko na ito is Cat 6. Question mark. So, siyempre, bago natin kabit ito, kailangan natin putulin or i-splice natin yung kable, yung cover niya. Parang cut 8 nga yata ito dahil yung insulation siya. So, di ba ne? So, same procedure din naman yan lahat. Gawin natin dahil yung crimping tool meron siyang pang splice. So, yan, makikita nyo meron siyang bilog dito. Diyan natin ipapasok yung UTP natin. So, sa mga nag-i-study dyan ng mga IT, so, please like at saka subscribe na lang po para sa mga bago nating mga IT kaalaman. So, yan, ikot natin. Then, yan, kita nyo, mayroon pa siyang insulator. Please comment na lang po kung anong kable ito kasi parang Cat 6 nga siguro. Okay, insulator siya, unlike yung mga Cat 5e, so wala siya mga ganyan insulator. Medyo matigas to. Ayan. Okay. Ngayon, kung napansin nyo, meron ditong string. Ang purpose po nito, kumbaga sa mga fiber natin, parang traveler siya, pero hindi. Ang purpose niya is para pagka hinila mo siya, naputol eh. Pagka hinila mo siya sa mga Cat 5, hinila mo siya from dito, mapupunit siya, yun, hanggang sa mabalatan mo siya ng tuluyan. Ngayon, ang para sa akin, ang ginagawa ko naman, na may arrange ko yung mga twisted natin, twisted wire. So, ganyan na natin. Nahanapan natin ng pwesto yan. Gagawa tayo ng flower. Tuwitan natin para at least mamaya maganda-ganda yung pagkakapwesto. Mapapansin nyo, hanapan natin ng pwesto. Ayan. Ngayon, di siyempre, ayusin na natin pagkasunod-sunod niyan. So,
Una is white orange. White orange, orange, tapos white green, tapos blue. Tapos white blue, saka green. White black, saka black. Iba yung kulay niya compare sa mga cut type. So yan. So yung iba gumagamit ng screwdriver sa pag-straight ng ganito. So depende yun. Kanya-kanyang diskarte na yan para ano, mapabilis yung trabaho. Pero sa akin kasi dahil nasanay na tayo, ayan, sa daliri lang natutuwid na. Ngayon, siyempre kung halimbawa ikaw gusto mong makasiguro na pasok yung itong itim mo dito sa loob ng connector, susukatin mo yan. So nakita nyo na yung sukat, yung tansya yan. Okay, so yan yung titignan natin hanggang dyan tayo. Then papasok natin siya sa mismong cutter. Check natin. Tama. Putol. Tapon. Nakalagay. So, ang tamang pagpasok po ay hindi nakaganito. Nasa ilalim yung yung lock niya nasa ilalim nakaganyan. Pag pinasok mo siya, pag ganun. Yan na. May pasok na natin. Pero siguraduhin nyo na nakapasok din yung or nakadiretso yung wire natin hanggang dulo, hanggang edge, hanggang dulo-dulo talaga yan, ha? Kasi once na hindi umabot sa pinaka gold niya, walang connection yun, doon tayo magkakaroon. Ayan. So, magagamit natin crimping tool. So, ito na yun. Ito na yung straight through crimping standard natin. So, yun. Napansin nyo, naipit niya yung kable natin. Yung cover. Para at least hindi siya mahila. Yung iba, pwede rin silang bumili ng mga cover dito. Mura lang naman yan, 5 piso lang naman yun. Pero sa akin kasi dahil wala akong nabili, okay lang. TV naman siya. So yun, maraming salamat mga kateki. Sa susunod nating video ay sa relay naman ng automation. Kung anong sikreto, kung paano nakokontrol ang bahay gamit ang cellphone. Wireless po yun. So please subscribe na lang po at saka like para ma-update kayo sa darating kong video. Marami pong salamat. Ito po si Chef Andy ulit. Kung bakit Chef ang tawag sa akin, hindi ko alam. Maraming salamat po. Magandang gabi. Mga kateki, bago ko tapusin ang aking video, magpapasalamat po muna ako sa mga sumuporta saka sa mga subscriber ko. So, special thanks kay 100 Years Ago Movies and Documentaries, kay Ma'am Christia Love, shoutout sa iyo, tsaka kay Ian Nomar Amasi. So maraming salamat po Sir Ian, Ma'am Christia Love, at saka kay Sir Bichukok pala. Sir Bichukok, yung regalo is on the way na daw. So maraming salamat sa iyong suporta rin at saka sa pag-subscribe. So hayaan mo sir, iingatan ko kung ano man yung dumating na regalo galing sa iyo. Maraming salamat po. Say hi na. Hi! Muli, ito po ulit si Chef Andy na nagpapasalamat at nagsasabi ng good night sa inyong lahat. Bakit dito siguro
Ito kasi yung ginamit kong ipit para sa mga dapat kasalamatan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good night.